Ito na ang labas ng aming hotel dito sa Delta, Sapa. Sa Sapa. Oh. Ang liwanag nila dito Pati doon sa kabilang side. Packet kami ngayon at susubok kami na maglakad-lakad around dito sa vicinity. Ano yung mga pwedeng explore. Sama pa rin natin ang road trippers. Ayan. That's Van, Gren, CJ, and Ella. Sa lalakad tayo. Lalakad-lakad. Whew! Ay, ito yung mga parol nila. Ang ganda. Colorful. Whew! Lamig. We're going to Gecko. Gecko. Yes, I know. Oh. Gren, come here. Sweat. Yes, okay. It's okay, sweat. Okay. And this is their plaza. Wow. Oh, the church. So that's the church. Ito ang kanilang plaza. Oh, ang ganda. Medyo mahamog lang kaya hindi ninyo masyadong makikita pero ang ganda po niya. Woo! It's so cold! The air is so cold. I hope someone is hugging with me. Huy! Parang sira ulo to. Yes. Oh, may pa-party-party kahit may hamog. Walang makakapigil. Kanya-kanya mo pwesto, may ladder, may yellow lang. 50. Oh. We are here near Lienton. Yeah. What? Thailand. From Philippines. What's your name? Viet Ang. Biat Ag. Yeah. They're so handsome, huh? Lee Gecko. Lee Gecko Cafe. Dito kami. So gusto nila magkape. Ang layo ng dinayo namin. Pumunta kami ng Vietnam para magkape. Thank you so much. Ang pogi niya mga moms. Ayan, so papasok na kami ng Lee Gecko Cafe. So let's try kung anong meron kasi mahilig magkape ang mga road trippers. So let's go. Thank you. You want upstairs para magandang view? Okay, so we are now here in Lee Gecko Cafe, and your specialty, your best seller is? What is your best seller coffee? Coffee. Labza coffee. Labsa? Labza coffee. Cappuccino. Cappuccino. Latte. Mocha. Cola coffee. Oh, Coffee. okay. So we're going to pick. Sinabi mo? Yeah. Dadali mo. Meron silang heater dito mga momshu. Ito Kaya sobrang sarap. Sarap. Ang init. Hot chocolate. Hot chocolate. Yeah, then 4 egg. Coffee on hot chocolate with you. Egg coffee? Prep. You have prep. Then hot chocolate. Prep. Excuse me. Hot cacao or hot chocolate. Less sugar. Yes, hot chocolate. Sugar. Less sugar, yeah. Less. No sugar. Oh, so that's the egg coffee? No difference. Free? So there's an egg. Sa akin may I love you.
Oh. Oh, there's I love you. Why? Why there's I love you? Oh, you like her, huh? Oh, there's I love you. Oh. Oh, there's a heart. Oh, wow. That's for Gren. Cheers. Yung mga coffee namin dito sa Shal. So we have the cake and the crepe. Ano tong cake mo, sister? Cash. The passion fruit cake. Yan, pakita yung flag ng Vietnam. Mga moms, so we're going to try their egg coffee. The egg, I think yung egg yung nagpalapon. Parang siyang vanilla ice cream. Ano, caramel. Mas maganda. Banda din. This is a different style of coffee. Ayan. Forward. Leke, coca free. Ayan. Ayan. For you. Ano siya? So this is the passion fruit. What's this? Ito yung yellow na ano eh. Na maliit, diba? Para siyang ano. Ganun itong tanim sa amin sa Pangasinan. Yung may buto na itim. Oo, na maliliit. Parang granada, parang Yeah. ano. And the other one is this is crepe. Para ito yung ano sa atin na yung matigas na may harina, hindi. Oo. Correct. Egg yata yan. Parang lumpia wrapper. Pero sa kanila eh. Saging. So after namin mag-coffee, nandito na kami ngayon sa plaza. Ayan, ang ganda oh. May mga palighting sila. So mahamog talaga siya ng bongga. Kaya titingnan natin sila ng malapit para makita natin yung plaza nila dito. Hee! Ang lamig, uy. Ay. This is their plaza. Wow, ang laki. Parang arena na siya, no? So, pwede ka na pwede ka na mag-perform pala dito rin, eh. Ayun, may mga lights sila, no? Ayan, oh. Parang kagaya sa El Salvador. Shoutout sa inyo dyan, mga taga El Salvador. Ang laki, oh. Whew! Mahamog lang talaga. And now, nandito na tayo sa Sun Plaza, the Sapa Station. Ito ba yung, ano, sa packet ng, ano? Fancy Pan? Ito yung station nila ng cable car paakyat sa Fancy Pan Mountain. Kung saan doon makikita mo yung malaking Buddha at saka doon may snow. So kung dito pa lang sa hamog, nilalamig na kami. Paano pa sa snow? Ang bongga ng relo ha. Sana all. Diba? Whew. Ikot pa tayo. Kasama ko si Princess Sarah. Ay, Princess Sarah. So isa to sa mga pinapangarap ko talagang magawa. Isa to sa mga pangarap ko na ginagawa. Ay gusto kong gawin kasi napapanood ko siya sa mga Korean movies, sa mga US. Yung habang nagsasalita ka, umuusok yung bibig mo. Para kang baklang dragon. Meron. Para kang chiminea yung bibig mo. Woo, lamig. Actually, 3 degrees Celsius. Tama. 3 degrees Celsius po ang klima ngayon dito. Kaya, sobrang lamig. Mag-iingat tayo, maghahanap tayo ng phone.